Ang cute. Oh, ang cute. Nag-cute. Doon nag-cute ate niyo. Ang cute ng aso. Ang cute naman ng aso. Kuya Lo, ang cute ng aso. Ang cute nga. Ang tropa natin. Hello guys, magandang araw po. So bumisita tayo sa bahay ni Kasisid, ni Kuya Marlo. Yan siya. No. Agad-agad. Tapos guys, may niluluto siyang ulam. Malalaking malalaking legs. Oh, Lalong. lalo. Parang talampakan eh. Luluto siya ng guys, ulam nila. Tapos, luya. Bili kayo ng Luya. luya. Ito, dami niyang luya. Dito. Ay, dami. Kalasa. Yan o. Talagang ang dami. Galing to sa Oh. sa farm. Sa farm. Ito guys, masarap. Oh, sausaw sa bagoong. Iwi mo kaya yung Yan. iba dyan. Oh, magpapa-take out daw. Dami oh. Antay lang natin yung mga ibang kasama namin guys. Sina Bro Robin, si Baldo. Ewan kong pupunta dito. Pag sinawala oh. Ang dami yung dalawang legs. Ayan, pwede na yan. Sarap magluto to, si Kasisid. Mabango na. Yeah. Ganas. Alaga niya guys, mga pato saka manok. Meron pa dun oh. Tapos ito yung seedless na yung lubig sa amin. Ito, lalagyan natin ng Masarap na tinola, may bagoong. konting bagong para maalis yung langsa. Mga tips ni Kuya Marlo. Ano to? Dayap? Yun, yung Lemon? Lemon guys, daming bunga. Yan o. Ariko! Medyo hindi masakit. Ang daming hinog sa taas guys oh. Oh. Yan. Ang dami pa dito. Ito guys yung nyug niya pala. Kambal. Sabi din ng Marlo kambal daw yan Kambal yan talaga. talaga. Mas malit tong isa. Yung isa namumunga na. Ilang years na yun Lo? 6 years na. Ito yung bunga niya guys oh. Kuha tayo ng isa. Ayos na lang. Meron pa dito, tatlo. Pwede. Ay. Wow. Sana all ganito kababa. Para sa mga katulad kong hindi marunong umakyat. Marunong umakyat guys pero hindi marunong bumaba. Siyempre, pasmado yung paa natin. Tayo ng ganyan lang oh. May tigo, may inigop, may tigo niya. Kasi may basa. Uy. Cute. Wow. Ito guys oh. Marabutag. Ano mo yung may saan mo yan? Tirayan natin. Oh, tamis. Tamis. Yun. Baka mas matigas yan. Ito sakto lang eh. Ay siguro, mas matigas na. Yan na guys yung bulalo. Bulalo tanong Lo. Bulalatong. Bulalo talaga pero konti na lang yung natira. Konti na lang. Yan. Price. Oh. Bulalo nga. Usok-usok pa. Maamoy ni Pare Baldo yan. Saka si Bro Robin. Tapos magsasaing na kami. Saing. Tigasin to si Kuya Marlo. Tigasin yan. Tigasalok, tigasaing. Tigasin. Kami yung expert sa calculus. Sige. Mga diskarte mo sa Oh, yan. Kinakalkulo lang yan. Ganyan na. Pagka yung tubig, andyan na. Tapos may makikita kang bigas down. Oh. Ayun, tama-tama na yung calculus na yan. Iba ko rin mag no? Oh. Tapos ito rin. Oh. Ako, iba ko magsaing kay Lo. Kay Lo, iba ko magsaing. Paano ka mo? Paano? Gumagamit pa ako ng metro. Nako. Saka level hose. Para pantay. Nako. Para pantay. Siyempre. Gastador yung Yung formula mo. yung diskarte mo, talagang Yan shortcut. Yan. Bango. Bango. Umuy luya. Niluluto
Luto natin. Ito yung rambutan niya guys, oh. Tapos ito. Daming bunga nung nakaraan yan. Binidyohan ko pero hindi ko na-upload. Tapos ito yung seedling namin. Siblings yun. Labasa? Opo. Basa. Yan, basa yan. Ready May na ano ang pa? pagtatanim pero wala pang Walang huling isda. wala. Sa kawan kasi. Bangkag. May marami pang saluyot, oh. Ulam. Madami. May gabi pa. Wala lahat yan. Maraming Taas eh. Kalitasin ka ba? Jai. Tutak. Da. May luya pa dito. Dami mong gulay talaga. Sa probinsya guys, oh, pag kumuha ka ng pan, Kamote. Ano yung patanay? Ay, hindi. Sigarilyas. Ito. Sarap yan. ayan. Sarap yan guys. Okay. Saan yung singkamas mo? Sa bundok? Diyan lang. Oh, sige, sige. Whoop. Yun yung net. Si Ma'am Gemma nandun, oh. Ay, against the light gaya. Against the light. Ang kapatid ni Kuya Marlo. Oh, ito yung guys yung unahan natin. Singkamas. Singkamas. Yan ang Sobrang laki surprise. na. Ano? Oh, yan. Talagang parang bundok na, oh. Surprise. Surprise. Oh, laki. Yan na Parang- siya guys. Oh, oh. Parang ulo ng bata. Oh, yan. Para maniwala sila. Oh, yan oh. Huwag mo muna bungkalin para sa ano yan, para sa apo mo na yan. Okay, guys. Takpan natin. Takpan natin. Ay, wala pang bunga. Namulaklak pero kinain ng ano, Kinain ng ng ibon. bird. Yung mga ibon na yun. May patatas ka pa, oh. May patatas ka Yan, pa. Yan, patatas. Yan, oh. Daming makain dito. Ang ganda guys, oh. Ito yung ano, pinanghuhuli niya ng isda guys. Pagka umaapaw yung ilog. Kalaman si Mon, daming buhay sa taas, oh. Laki pa. Oh. Dito banda, oh. Ang dami. Ito yung surprise niya. Surprise. Ay, Yan guys. oh, lalaki pa ng bunga. Oh. Huwag mo masyadong pasarapin, baka ano yan. Masyadong masarapan si Baldaw. Masarapan si paring baldaw. Saka si ano, Baka ano yan, magiging madulas yan. proven. Pero si Sting guys, Sisting ano. naglalaro na daw siya ng ganun. Oh. Stone. Sasabawan na guys. Tingnan mo, brown na brown, no? Malapit na pagluto niya, no? Si Marlo, madiskarte niyang malapit. Medyo damihan natin yung tubig kasi yun ang ano, Number 1. number 1. Hahay. Sarap yan. Yeah. Kumulo na yan. Pwede na. Malambot na po. Pwede nang umpisahan. Malambot lang yan eh, no? Di pa naman matanda. 16. Sadyang malaki lang yan na 16 years old. Nakakuha siya ng ano guys, oh, rambutan. Nag-iisa lang to. dito may kanyan kasama. Hindi siguro napulot, no? Ay, pinuros mo? Natinag. Natinag. Nahulog daw guys. Pwede pa yan. Pusa. Nag-survivor. Ito na guys, nilagay na yung ano, malunggay. Ganda na, may sanga-sanga pa. Hindi ganyan para hindi magkalat. Oo, hindi kakalat yung ano. Yan. Saka mabilis Yan. ulihin yung dahon. Yes. Kaya ganyan ang diskarte ng malunggay. Huwag mong alisin. Kasi pag inalis mo yan, nako, kalat-kalat na yan sa gilid. Dapat buo mo na lang nilagay. Yes, ganun. Buo. Para kang ano, yung panda na gano'n. Panda. Parang kumakain ng kawayan. Oo. Kaya ganito guys, kapag ka malapit ng umpisahan, Oh, ano? Anong naisip mo? Duyan. tapos Sana. mamaya, natin yun. Pepesto ko mamaya dito, no? May 1, 2, 3. Ikat. Paglasing. Hayahay. Ayan. Tapos,
Siyempre, pag may kasama, Pagka may mag-check-in. oo, saka pag may kinakausap ka sa phone, Patay. magandang dilag. Si ano yan, si Bro Kaya Robin yan. dito muna, kasi mamaya dito malilim na. Traitor. Ayan. Oo, di ang ganda. Ang ganda. Oo. Oo. Pwede na yan. Kahit Amoy na. amoy lang, tama yung ano, timpla. Pati ano no? Pero, Pati panlasa talagang inaamoy niyo lang. Ako iba naman. Ano? Kailangan kong tikman talaga. dahil, Yung karne. Siyempre, titikman mo na nga eh. Karne na, huwag na yung amoy-amoy. hindi na yung sabaw. Hindi sabaw. Karne na agad para makarami ka. No, magkaiba tayo eh. Pag mahilig ka talagang ano, piga-piga. Pipiga eh. Piga-piga. Tapos natatawa na yung ibon sa pinagagawa natin. Tahimik kanina, kinakausap ko eh. Hindi ganun lang yun, tahimik pag kinakausap. Sabi ko, pogi-pogi. Oh, yan. Pangit naman yung sinasabi. Pakit. Oh, sana all. Yan lang yun, huwag mong galawin yung malunggay niya. Ito na yung bulalo guys. Sabaw. Sabaw-sabaw. Yo. Tapos, Maiwan. may iwan para kay Baldo yung luya. Sampo tayo. Yung luya eh, may iwan sa kanya. Ganyan. Sarap Dapat nasa yan. gilid, tapos tatlo agad ganyan. Oh, Tapos, malunggay sa tinola. oh, ayan na Yung tayo. papipiliin ako, syempre. Manok. Hindi yung malunggay. Malunggay. Oo. Tapos, kukuha tayo ng anghang. Sili. Saan tayo kukuha? Saan? Nandun. Karimbuaya. Ito yung sili natin. Parang- Inubos ng pataw. Lubos. Guys. Pero ito yung malupit. Ito yung manghang talaga. Diba nyo? Native. Tingin sili guys. Walang hinog. Walang hinog. Kaya itong mga Yun o. medyo na. Yun lang. Ang kukunin natin. Ini. Yan yung sinasabi Miracle? nilang miracle. Miracle fruit. Miracle plant. Ay, Miracle, miracle fruit plant. yung bunga niya. Oo. Kaya So, ito. ito, hinog-hinog na. Pwede na to. Pang Viva Max ah. Katamtaman. Pang Viva Max. Oh. Oops. Yellow kaya o red? Surprise. Munaw digat. Oh, ang sarap. May star oh. May star. Oh. Sarap. Stig. Tapos yung quit. May star din. May star din oh. Kaya hindi sana papaya ang tawag dito. Ano? Star apple. Meron naman ng star fruit. Star fruit. Daldaligan. Lahat na lang ng fruit. Jackfruit. Jackfruit. Yun oh. Pantay. Ganda ng pagkahinog. Yung matigas na ano yan. Sarap. Masarap sausaw sa suka. Ito yung kon guys. Hinahanap ng mga probinsyano. Galing pang magbalat ng papaya. Kahit nakapikit pa. Oh. Iba naman yung huwag mong susubukan dahil dahil matalim yung knife natin. Mahirap na. Baka mawala yung isang daliri. maging 9. Oh. Wala kang makikitang green oh. Okay guys. Ano natin? Hugas-hugas. Hugas-hugas. Tapos, hatiin. Yung buto. Yung buto na sa loob. Pwede na yan pang binhi. Ay, pwede na. Hinog na tayo. Kung gusto mong instant binhi, Ano? dadalhin mo lang to pagkalasing ka. Para pagdating mo sa bahay, binhi na lahat. Wow. Wala ka nang pwedeng makain eh. Magiging binhi na lang. Oh. Pang suka talaga. Yan guys, oh. Kunti lang yung kanya. Buto. Oh. Konti lang no. Muntik naging seedless. Oh. Lahat niya yata dito, pati yung suha. Seedless.
Paano itatanim yun? Paano itatanim pong seedless? Yun nga. Wala na. Saan ba nang galing? Yung Saan nang galing? pinag-awayan ng barkada ko nun saka yung namin. Barkada mo rin. Yung hindi, yung instructor namin. Yung professor namin. Kasi lahat daw ng buto tumutubo. Kaya doon daw nang galing ang mga halaman sa buto. Oo. Pero sabi naman niya, ay hindi sir, ikaw ang magtanim ng buto ng siniguelas. Kung tutubo yun o hindi. Oo. Baka magtanda ka na, hindi mo pa naantay na tumubo yun. Sabi niya, hindi, tutubo yun. Eh, sige nga, magtanim ka. Ang alam ko lang tinatanim doon, yung sanga niya. Sabi naman niya, kaya nag-away na sila. Pero nung tapos na yung exam namin, Bagsak. pangitingiti yung professor namin. Oo. Buti. Ito, may favorite, sabi niya sa kaibigan ko. Tapos nung nakuha namin yung class card, Oo. nako, Bagsak. munti na. Kinalaban si Professor X eh. Oo. Kunti na lang yung kumapit eh. Whoop. Guys, ito na. Okay, lagyan na natin ng suka. Ito, palakas yata. Sumirit. Ano? 10 years na hindi nagkita. Tikman natin. Sumirit eh. Whoop. Ayan naman na. Lutong. Sarap guys. Tara, sa tayo. Aba. Solid. Lang. Kaya, sige. Kung pagwalan na akong pa. Ay. Ano? Ako, gusto pa to. Lug ng pato ni kay Marlo. Sinoltop ba? Sinoltop. Nagta-confirm ni Brownie. Brownie, si Brownie. May kapat ate ko man. Pinag-iitlogan ng pato niya guys. Oo. May kapat ko man na eh. Ano? Dumating na yung mga tropa natin, ano? Si paring Baldo sa si Bro Robert. Basta ganito guys, mabilis lang yung mga ano. Oh. Yung mga yan guys, parang insekto mga yan eh. Panos na gumanya, pagtanggal ng tansan. Ganyan. Mamaya doon. Doon lang gagaling. Alam na nila, parang may kompas. Doon lang gagaling yung amoy. Mana, yung mga ano yan, yung mga ilong ng mayan, ano yan, kumbaga, kung treasure hunter sila, ano, parang metal detector. Itong ilong naman nila, mga gin detector to. Ang low, alcohol detector. Parang yung in-orderan natin na panghuli. Ay, ng insekto. Yung mga Oo. insekto na Ay, mahuhuli mga to. matatalas ng pangamoy. Painam mo nito. Huli yung dalawa. Ito na yung ano, yung gagawin ni kay Marlo. Ano yun? Gagawin nating pain sa in-order natin. Pero hindi muna natin masubukan daw kasi wala pa yung order natin. Straw ata ng Zago yan ah. Hindi, straw ng ano yan. Ng milk tea. Pwedeng ano, sabihin ko lang yung anak ni Parandi doon. Oh, lakas no. Tapos hatiin ulit. Tapos, anong gagawin mo dyan? Ay, papasukan ng ano? Yung Insekto? Yes, ano. Tapos, kuha ka ng... Nag-order kasi kami ng ano? Nag-order kami ng ano ba yan? Yung pang-insekto guys. Anong tawag doon, Gelo? Yung Net trap. Oo, yun na yun. Ganito guys, pero nasasayangan ako dito ah. Sayang yan, bawa na mo ng tubigan. Iba na lang. Sa ibang araw na natin gawin. Ito na lang kayo. Ay, wag. Ay, hindi pwede ano. Pwede, wag na. Inom na lang tayo. Ah, sige, pero ganito lang, sampol. O, sampol lang. Demo na lang. Yung iba kasi, dito nila nilalagay. Saan? Sa? Dito. Bale, apat yan. Bale yan ang magiging entrance. Oo. Pero sa akin, dito, dapat. Bakit? Para pag marami yung huli, di Mapuno. hindi agad mapuno. Pag dyan, Puno kagad. puno na kaagad. Eh, di Tama. yung amoy, pag napuno na hanggang dito na, yung papasukan, eh di wala nang papasok kasi puno na nga. Kuya Lo, Eh, dito, may tama ka.
Wala pa. Tama na. Ay, Wala pa akong tama. ano po kasi yan, sa mga hindi po nakakalam, si Kuya Marlo kasi, graduate po yan ng ano, agriculture. Anong course mo kayo? Sa mga nakakaalam, huwag na kayong makialam. Ganyan-ganyan lang yan. Kaya maraming tanim to. Magaling mag-alaga ng Doon na natin sabihin. mga hayop. Kaya Kompleto ulit agriculture. hayop pa yung mga alaga kaya. Lo. Ay, lolo. Ito, si Lo. Baldo, ano yan? Low graduate po yan, si Baldo. Loko-loko. Pagtatanim na lang ano. Uy, wag mong ismulin yan pagtatanim. Siyempre, lahat naman tayo nagtatanim. Diba, Kilo? Alam mo ba, farmers yung ano? Adama di ko sika. Ano? Ada di pundo ay bagbaga mo dagiti nagkaon ng alalakay. Nga. Kung gusto di wrong pronunciation dati agriculture. Oh, Agriculture. ugly. Pon. Pata Napa. intenti agriculture. Pag- Kasi la di mapaspasamak ta Pa- tao, di. pangit na Agriculture. Pangit na kultura. Oo nga. Negative. Agriculture ha. Hindi agriculture. Tapos yung gymnasium ko maka Ignacio mo ha. No elf. Na No elf. help. No pigeon. Na Nga sako. No pigeon. kailan pijong. O di man ko agriculture man. Ang ganda mo, di skyline pijong. Nga jaga, di. Fly away. Pigeon fly. Skyline pijong fly. Yeah. Ang tayong pijong nga. Inagot tayo ba? Ala bro, pang IG. Si bro naman, di ba na to? Agriculturist, ito, low graduate. No. Si bro, ano yung course niya? DOST. DOST. Ano yung Oh. DOST? Yan si Boy Typhoon kasi eh. Pangarap ang buhay ay Boy Typhoon guys, kasi ako, ayoko nang maniwala sa mga ano na yan, mga kwento niya. Magaling kumbaga ano yan, magaling na director, writer. Yan, Baldo na lilaw. Pagka ano yan, pagka nagkikwento, akala mo totoo. Kaya Tong ito daw kasi pag may may naloloko. kaya siya yung director ng Pag-asa. Boy Typhoon, lakas kasi ng hangin eh. Bale, November 28. Ngayon, gusto ko lang batiin yung yung napakabait kong kapatid. Bro, Gcash ko bro, 0 na yun. Hindi, Sana. si bro, Tyrol Druwin. Yan, kapatid ko yan. Sunod siya sa akin. At yun, mga kasama namin. Sinabi kasi nila, gusto nilang pabatiin. No bro, Happy birthday, bro. Happy birthday, yan. Happy birthday daw. Ingat kayo dyan bro. Sana all Nasa Boracay. Makaburakay. Sana all naka-Boracay. Kami alak lang yung Hindi. Magkano pa masahe ba papunta doon, Boracay? patay. Planuhin natin. Gusto nyo? Sige. Planuhin natin. Kung walang pera, di... May ilog naman. Oo. Malatang aeroplano bro. Yan, sa ilog. Sa ilog tayo mag-umpisa. Anong bangka? Hindi. Hindi, tangoy. Hanggang Boracay. Oo. Hindi. Una sana. Hindi, para masanay tayo. Unang natin pasyalan. Batanes. Oo. Hindi tayo sa Bayat. Oo, pwede rin. Saan tayo mahal doon. Hindi, 50,000 ko na. Hindi. Pare lang kay pare Baldo yan. Hindi, yung totoo yung... Low graduate. iPhone. Kaya 50,000 ko na. DOST. Director ng DOST. DOST. Ano lang tayo? Pipitsuging vlogger lang tayo. Kaya nga, practice muna tayo. Punta tayo ng Batanes. Batanes. Anong gawin natin doon? Lalangoy tayo. Magpastol tayo doon. Hindi. Punta ganda tayo ng doon Batanes, doon sa lighthouse. Wow. Parola. Oo, ganda doon. Sobrang ganda ng Batanes guys, no? Shout out sa lahat ng mga taga Batanes dyan. Maganda. Oo. Sana may nanonood sa atin kahit isa lang. Mga kapatid natin mga Ibatan. Ibatan. Meron kasi yung nag-aral doon sa session. Ay, si ano? Magaling, si... Taga Batanes, kasama ko sa dorm dati si Nico Akaya. Yan, idol ko yan, si Boss Nico. Taga dorm yan dati, kasama ko yan.